Hi guys, welcome back to our new video. Ngayon, voice reveal na to. Ito boses ko. At kung gusto niyo sumali sa mga walang text ko, medyo mahirap pa. Hirap makakuha, hirap pag-save. Maarte nila. Pero tara. Meron naman tayong Royal Carriage. Di ba? Basta Carriage, Carriage. Basta ganyan. Tara. Hanap tayo ng mapapag-trading ako. Wala. Tingnan natin. Trading. Wala. Yan lang. Di ba paano mag-spam sila? Spam sila. Tuturin natin kawala. Bad offer king. Bad offer. Kaya ganyan. Kelpie. Nag-add pa ng hat. Corridor. Sa cellphone tayo ngayon guys. Inaccept niya. Sorry. Sino to? Nida. Okay, sige. Sasaba ko mamaya. I-save din kayo guys Doon ko ng subscribers kung hindi tatanggalin yung YouTube account ko in 1 year kapag di umabot ng 1,000 subs at ng 4,000 lang ata. 4,000 watch hours. Ang watch hours natin is 10. Ang konti pa guys, kaya kailangan natin ng maramihan. Pag dumami videos natin, nood kayo guys marami na rin yung videos ko, papaabot na sila ng mga 1,000 para mag-famous. Pag nag-famous tayo, dadami subscribers. Kapag kumita ako, na ako ng mga free giveaways. At syempre alam niyo na kung saan ako nakatira. Sa Philippines. I'm a Filipino. Napili ako guys. At ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin. Kung gusto nyo sumali sa free giveaway, i-add friend nyo lang. Tapos comment nyo yung username nyo. At syempre mag-like and subscribe. Pwede nyo rin i-share guys para maging famous. Share nyo para makasali na rin sila sa mga giveaway. At nagpapag-giveaway ako sa Ninja Legends. Basta ito, Ninja Legends. Medyo mahina pa ako pero bumili na ako ng mga bagong pets. Bumili ang bagong pets. Bumili akong bago pets, mga ZX Legends. Yun yung mga papamigay ko. Ito, pakita ko sa inyo pets ko. Dali lang ang ingay nito. Yan, off na natin yung pareho. Yung pets natin. Yan lang o normal, tas ultra beast, Chaos Titan, GX Legend, Chaos Titan, GX, Dark Element, GX, Dark Element, normal glitch pet, GX Legend, Dark Element, GX, X Genesis, X, GX Legend, GX, Dark Element, GX, Dark Element, GX Legend, Dark Element, GX Legend, Dark Element, Shadow Storm, GX Legend, Shadow Storm, Chaos Titan. Yun lang po yung mga pets ko. Yan, Inner Peace Legion, ewan ko. Sabihin nyo lang saan kung paano i-pronounce.
or nouns. Yan. Medyo mahina pa tayo guys eh. Pero ngayon, papa-free giveaway muna tayo. I-comment nyo na lang username nyo ha. Inuulit ko. Para yan. O, example yan. O, nag-o-offer pa siya. O, sus naman. Hindi ko naman kailangan ng offer pa siya. Basta accept na natin. Bayan natin siya. Gusto niya eh. Pero, sorry guys. Kasi, hindi ako makakapag-duplicate dahil dyan sa mga yan. Kaya kailangan natin tanggalin. At eto, mukha namang maganda. Pero ito. 14, dami natin kailangan tanggalin. Hindi, papag-giveaway na lang natin yan. Hindi na muna Ultra Beast guys. Announcement. Hindi na muna Ultra Beast papamigay ko. Tignan muna natin kung makaka-ano tayo. Duplicate. Yun yung ginagamit ko para makapag-ano eh. Sa cellphone tayo kaya matagal tayo sa ere. Yung parang cheat eh no guys. May lipad pa tayo. Ang galing oh. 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 Yun na, waterfalls na. Wait. Tapos ito. Duplicate ng mga Ultra Beast na pinapamigay ko. Tingnan mo na natin mga 46 yung pets natin. Kasi pinrade ko yung 5 kong Shadow Storm para sa sobrang daming pets. Pero sinrade ko yung iba pero yung kalabasan nun 80 yung ko. Di bali nag-sell ako ng 40 ganun. Tapos yung binigay niya kasi para siya nakipag-trust trade. Ako pala yung nakipag-trust trade sa kanya. Tinrest ko siya. Binigay niya yung mga pets. Lahat ng pets niya sabi niya. Sobrang dami ng pets niya daw. Kawawa naman, binigyan ko na lang. Nag-offer siya, yung daming in-offer niya, dapat free lang ibibigay ko, pero wala gusto niya mag-offer eh. Nagbigay siya, hindi siya katulad ng iba na scammer. Bigla na lang nag-leave kapag nakuha na. Ito, water lobat na ako guys kung gusto nyo mag-join na kasi sa akin ngayon comment nyo na yung username nyo. Try tayong ganyan. Pwede natin pamigay yan. GXT game kami. Yan, kung gusto mo yan, accept na natin yan. Gusto nyo yun. Yan, accept natin. Huwag ka na mag-offer, man. Kasi ko lang naman eh. Kasi hindi kasi natin pwede i-keep yun. Kasi masyado madami pets. Tundra Dragon. Ito. Quantum Dragon. Ito. Sino ba in-offer niya guys? Siguro nga. Sige, tara. Yan. Bye guys. That's all for today. Sub kayo May mga katropa dyan. Sub kayo. Mga Pinoy. Sub kayo kung Pinoy kayo. Pero kung hindi kayo Pinoy, sub pa rin kayo. Basta sub kayo. Bye-bye. Kung gusto niya ng mga free pets, sinulit ko. I-add friend nyo lang ako. Comment na username nyo. Tapos mag-subscribe kayo. Kung naka-subscribe kayo, bibigyan ko kayo 2 ZX Legend. Okay? Excuse me. Yan. Bye guys.